Hello everybody! So it's me again, Ase, the mystery rider. So what's up sa inyong lahat? Panibagong vlog na naman tayo. So ngayon, kagaya nung nakikita nyo dun sa ating thumbnail, one time sa buhay mo, naisip mo na rin na bumili ng motor. Kaya lang, dadalawang isip ka, or may iba't iba rin tayong dahilan kaya gusto nating bumili ng motor. Ngayon, kung nagdadalawang isip ka pa at naghihintay ng sign, baka ito na yung sign na hinihintay mo. Doon sa mga hindi pa sigurado, or parang hindi pa talaga buo yung isip mo bakit ka ba bibili ng motor, meron ako ditong ilang rason na pwedeng alam mo na, baka makatulong sa'yo para makapag-decide ka na talaga kung bakit ka bibili ng motor. So, unang rason, kung titignan natin, mas mura ang motor kaysa sa kotse. Marami na ring variants ng motor eh. Meron pa nga silang sinasabing China bike. Pero alam nyo ba, kahit branded na motor, affordable na rin yung mga branded na motor ngayon eh. In terms of maintenance, mas makakamura ka pa rin sa motor. So yun yung unang rason, cost. Second reason why you should buy a motorcycle. Sa mga commuter dito, naranasan mo na ba na hirap kang makasakay ng bus, ng jeep, or any public transpo? Share ko lang sa akin kasi naranasan ko dati nung college ako. Alam niyo yung jeep na sinasakyan na, yung sasakyan jeep? Naku po, kahit babae nakikipagbardagulan. Isang beses nasiko ko dun eh. Alam mo, inabot kami ng siyam-siyam para lang makasakay. Yun yung isang side sa mga commuters. Especially, sabi ko nga, especially during rush hour. Isa pa, kahit hindi rush hour eh. Alam mo yung, kasi ngayon hindi na natin maiwasan, minsan talaga darating yung time na sa trabaho natin or sa school, minsan aabutin ka ng madaling araw eh. Napakahirap sumakay ng madaling araw, lalo na doon sa mga madidilim na lugar. Especially safety na rin, di ba? Hindi ka basta-basta makakasakay dun eh. Alam nyo ba, nung nakabili ako ng motor, tapos nakikita ko yung mga commuters na ang haba-haba ng pila, alam ba, nasabi ko na lang sa sarili ko, salamat, bumili ako ng motor. Buti na lang may motor ako. Pangatlong rason, traffic. Siguro mag-a-agree naman tayong lahat na yung traffic sa Pilipinas is traffic talaga. Kahit saan lugar ka pumunta, ngayon nga kahit anong oras na eh, may ipit at may ipit ka sa traffic eh. Yung tipong ang pasok mo eh, imbis na ang biyahe mo lang sa trabaho mo eh 30 minutes, nagiging isang oras. Worst to worst, minsan 2 hours pa. Kaya nga karamihan sa atin, mas mahaba pa yung oras na nasa kalsada ka kaysa nandun ka sa pamilya mo, di ba? Parang hindi siya worth it eh. At alam mo ba, ayon sa statistics, ayon sa studies na napag-alaman, na bilyon ang nawawala sa isang araw sa Pilipinas dahil sa traffic. Kasi technically, kapag traffic, karamihan sa atin hindi kumikita sa traffic eh. Yung productivity, kung may intindihan natin yung halaga ng oras,
yan yung investment na hindi mo kayang bilhin. Kaya you need to make sure that you're using your time efficiently. Kasi sa oras na lumampas na yung oras na yun, wala na, sayang na siya. Although ang motor ay natatraffic pa rin, but technically compared to other, English ba kasi, kumpara mo sa ibang sasakyan, mas efficient yung motor dahil sa size para sa kalsada. So yun yung pangatlo, traffic. Kaya ka bibili ng motor ay dahil sa traffic. So nasa gitna na naman tayo ng kung saan. Ngayon balik tayo. Pang-apat na rason bakit ka bibili ng motor. Kasi ang motor, technically pwede mo siyang gamitin na pang side hustle. Ang dami na ngayon eh. Meron tayong Foodpanda, Grab, Lalamove, Angkas, di ba? Ito yung mga sideline. Yung iba full time, pero pwede mo siyang gawing sideline na kapag okay sa oras mo, di ba? Pwede kang mag-deliver, pwede kang kumausap ng iba't ibang business para kontratahin mo. Pwede mo rin siyang side hustle lang kasabay. So ayun yun. Yun yung pang-apat na rason bakit ka bibili ng motor. Kasi you can use it for your side hustle. Maaari mo siyang gamitin para kumita ka ng pera. Okay. So dito na tayo sa pang-limang rason bakit ka bibili ng motor. Itong rason na to, alam ko palagi na naririnig na ginagawang rason eh. Kaya lang, hindi pa rin natin may iwasan kasi kasama talaga siya eh. Pang-limang rason bakit ka bibili ng motor is for freedom. Define freedom? Sa'yo ko na ipapaubaya yan. Basta freedom is the opportunity to be free. Okay. Pero para sa akin, ang motor, sa oras na sumakay ka na ng motor, malaya kang pumunta kung saan. Basta may lisensya ka at legal yung lugar ha. Alam mo yung ihip ng hangin at kaluskus ng dahon, pati huni ng mga ibon, hindi yon. Pero pwede ko rin ako marinig yon. Pero legit, kapag nagmamotor ka, lalo na naka-helmet ka pa, pwede kang, although hindi naman safety pa rin, pero maaari kang makapag-isip-isip eh. May marami kang bagay na pwedeng maisip, pwedeng mapagdesisyonan habang nabiyahe ka. Pwede ka rin kumanta, pwede kang maging masaya, pwede kang mag-video okay. But basically, kita mo yan eh. Maalis yung stress. Yes. Alam mo ba na pwede ka rin umiyak sa loob ng yung helmet na walang nakakaalam? Pwede ka pa rin magpaka-feeling strong kahit umiiyak, dahil walang makakapansin kapag nakasuot ang iyong helmet. Pwede ka rin na alam mo yung minsan kumawala sa tunay na mundo, pansamantala.
kumbaga. Well, ang daming downside ng motor, pero papaubayan natin yan sa ating susunod na video. Pero for now, eto yung mga rason bakit ka bibili ng motor, diba? Recap lang tayo. First reason is the cost. Mas mura kaysa sa kotse. Second reason, ano ba yung second reason ko? Is it efficiency? Yes, efficiency, especially during rush hour. Third reason bakit ka bibili ng motor, dahil sa traffic. Pang-apat na rason bakit ka bibili ng motor is because pwede mo siyang gamitin for side hustle, right? Pang-limang rason is because of the word freedom. Okay, so dahil nag-stay ka sa dulo ng video na to, meron lang tayong isang bonus pa na rason kung bakit ka bibili ng motor. So sa pagbili mo ng motor na yan, ang masasabi ko na lang, next reason bakit ka bibili ng motor, kasi gusto mo. Ngayon, minsan mo lang pagbigay yung sarili mo at alam mong gusto mo yung bagay na yan, kunin mo na. Hindi mo na kailangan ng ibang rason. Ayun lang. So that's about it. This is Ase, the Mystery Rider. Peace out.